sa pagpapatuloy ng ating istorya na pinamagatang Complicated Love. Kumusta kayo, mga kastori? Handa ka na bang kiligin at umibig sa mga kwento dito sa MikkaStori? Halika't samahan mo kaming maramdaman ang tamis ng pag-ibig, pait ng kabiguan at tigayan ng tagumpay sa bawat story na aming kikwento sa inyo. Pero kung bago ka pa lang dito sa ating channel, please don't forget to subscribe, like and hit the notification bell para wala ka mamiss sa bawat kwento na aming isi-share. Ganito pala ang feeling ng hindi na virgin. Parang gustong magpa-party ni Elaine sa sobrang saya. When a woman has her birthday, when she gets married, when she gives birth, lahat iyon ay isineselebrate ng madla. But a woman who loses her virginity shuts her mouth and keeps it to herself. This was unfair because losing one's virginity is an important milestone in every woman's life. It means embracing femininity and understanding what it takes to be considered a real woman. But maybe women kept it to themselves because not everyone does it for love. But she did, and that was why she was very happy. She also wondered about giving birth. Perhaps it would feel 1,000 times more fulfilling than this. She placed a hand casually over her tummy and wished that a lucky egg cell has gotten fertilized. She knew enough about biology to know she had been fertile when she and Ben made love. He had not used protection. Ngayon pa lang ay gusto na niyang mangarap ng mga bulilit na maaaring maging bunga na nangyari at ng mga susunod pang mangyayari sa pagitan nila. Sigurado siyang hindi iyon ang huli. Hindi man niya alam ang mangyayari sa hinaharap. Still, it didn't dampen her mood, not one bit. She just thought it would be too impossible to burst the bubble of her happy thoughts at that point. Pakiramdam niya ay para siyang si Incredible Hulk na gumaling at mananatiling tao. Parang sina Hansel at Gretel na matiwasay na nakalabas ng kagubatan. Parang si Sleeping Beauty na nagising sa matagal ng pagkakahimlay. At parang si Peter Pan na nakabalik sa Neverland kung saan maaari makalipad ang kahit sinong kayang mag-isip ng masasayang bagay. She was thinking happy thoughts, and indeed, she felt as though she was flying. It was as though nothing else mattered except the two of them, and she was sure no other man could make her feel that incredible, only Ben. Tumagilid siya at pinagmasdan ito. Nakapikit ito pero alam niyang hindi ito tulog dahil mabilis ang galaw ng eyeballs nito. Any regular guy needed all the rest he could get after the strenuous exercise he had just performed. Halos magdamag silang gising nito because they were both insatiable. She didn't even know she had that much sexual desire bottled up inside her. Hindi rin siya sigurado kung anong oras na dahil nakababa ang blinds ng kwarto niya. After making love on the couch, he carried her to the bedroom and made love with her again for the 9th time. What? Gusto mo ba uli? Natatawang tanong nito. Nakapikit pa rin ang mga mata. Gusto niyang sabihin dito na masaya siya, na mahal niya ito, na handa siyang gawin ang lahat, natutulungan niya itong makalimot. Pero sa tingin niya ay alam na nito iyon kahit hindi niya sabihin, o marahil hindi pa iyon ang tamang pagkakataon para sabihin niya iyon. Naisip ko lang,
Alam ko na ngayon kung bakit maraming babaeng naghahabol sa iyo. She bit his earlobe. He moaned. Hindi ako makapag-isip sa ginagawa mong yan. Kunwari ay reklamo nito, pero diretso ang kamay nitong naglalakbay papunta sa kanyang katawan. Maya-maya ka na mag-isip, action muna. She straddled him. He started laughing. Moments later, his laughter turned into moans. In no time, she was moaning in ecstasy too. Oh, she was one lucky girl. Elaine! Lumingon siya kay Ben nang tawagin siya nito. Kasalukuyan silang kumakain ng niluto niyang breakfast. Kung breakfast pang matatawag iyon dahil 11:00 na ng umaga. They had a long night. What? Kanin pa? Tanong niya. Akmang tatayo na siya nang pigilan siya nito. He held her hand. Alam mo ba ang ginagawa natin? Mataman itong nakatingin sa kanya. Tuluyan na itong tumigil sa pagkain. Marahan siyang tumango. You have nothing to worry about, Ben. Hindi ko lang basta alam ang ginagawa natin. Ginusto ko rin ito. I tried to stay away but I was miserable. It was just easier to give in and be happy. She gave him a reassuring smile. Mahal kita pero hindi ko ina-expect na mamahalin mo rin ako. Ang gusto ko lang, hayaan mong mahalin kita sa paraang gusto ko. Thank you, anito at masuyong pinisil ang kamay niya. Hindi niya inaasahan, sasabihin nitong mahal din siya nito. Kung hindi niya alam kung saan galing ang kirot na nararamdaman niya, nang thank you lang ang matanggap niya mula rito. Gusto ko manood ng Oscars, ungot ni Elaine habang nakahilig siya sa balikat ni Ben. Nasa living room sila. Nanonood ito ng NBA at hindi niya alam kung anong team ang naglalaro. Bubita siya pagdating sa basketball. Hindi rin niya maintindihan kung ano ang exciting sa mga kanong nag-aagawa ng bola at minsan ay nagkakapikunan pa. Mamaya na, matatapos na to, sagot ni Ben, tutok na tutok sa negrong nagsushoot. Lumabi siya. Ayoko, gusto ko manood, now na. Tinakpan niya ng isang kamay ang mga mata nito. Natatawang hinuli nito ang kamay niya at hinalikan niyon. She smiled. Halos 2 buwan na rin siyang masaya at araw-araw na napapangiti ni Ben tulad na lang ngayon. Sa condo unit na niya ito umuwi mula ng gabing may mangyari sa kanila. He came home to her every night after work. She would have a yummy dinner ready for him plus a warm bath he could indulge in later. They would spend the night watching movies or snuggling or making love or talking about the silliest stories. It was hard to imagine they have been like that for only a couple of weeks when it already felt like a lifetime to her. Masaya siya lalo na at nakikita niyang masaya rin ang taong mahal niya sa piling niya. Ilang beses na ring sumagi sa isip niya na isa lang siyang rebound para dito. Pero tuwing aangkinin at ititigan siya nito, pakiramdam niya siya talaga ang mahal nito sa simula't simula pa lang. Ngayon pa man, wala silang balak na sabihin sa kani-kanilang pamilya sa San Gabriel ang tungkol sa setup na iyon dahil magiging komplikado lang ang lahat. Hindi rin nila pinag-usapan si Apple. Lalong lumapad ang ngiti niya nang isa-isang hagkan nito ang mga daliri niya. Iniabot ng libreng kamay nito ang remote sa kanya. Kulit mo talaga. Palibhasa, alam mong hindi kita kayang tiisin. Ngumisi lang siya. She started flipping channels with her free hand. Ito naman ang humilig sa balikat niya. Bumalaga sa screen ang suot na gown ni Angelina Jolie. Ang gaganda! Parang batang bulalas niya nang malaprinsesang gown naman ng artistang paborito niya ang ipinakita. Sus, maganda ka pa dyan, sabad ni Ben. Sinimula nitong halikan ang balikat niya. She was wearing a tube top and his lips left a tingly moisture on her shoulder. Talaga? Humahagik-hik na sabi niya rito. She already starting to get goosebumps and it was just one kiss. Kahit siya mismo ay nalalandian na sa sarili, but she was just a woman in love. Oo naman, anito. Biglang naging pilyo ang ngiti nito.
lalo na kapag walang damit. Kaya tanggalin na natin to, he said huskily. She willingly obliged. Ang ending ay pareho lang silang hindi nakapanood, but they both stayed up late and ended up very tired as usual. Saan ka pupunta? Mula sa likuran ay niyakap si Elaine ni Ben. Nasa harap siya ng salamin. Ginuguhitan ang kanyang kilay. Sa salon magpapariban, sagot niya. Sinuklay din niya ang kanyang buhok. Nagsimula nang makita sa roots ang mga sumpa kaya kailangan nang unatin ang mga iyon. Kumunot ang noo nito. Masakit yun, diba? Hi, man, umiling na sabi niya. Depende yon kung galit sa customer yung magpapariban, sagot niya. Isinilid niya ang suklay sa pouch at hinalikan ito. Makagabihin ako ha, mauna ka nang mag-dinner. He straightened up and looked at his watch. Sasama na lang ako. Bakit? Magpapariban ka rin? Biro niya. Tumawa ito. Pwede rin. Sinamahan nga siya nito sa parlor. Ang pogi naman ang jowa niyo, ma'am. Komento ng baklang nagsishampoo sa kanya, halatang kinikilig. Napangiti siya dahil baklang mukhang bouncer ang nagkomento. Pero kung nagkataong babae yon, maganda at sexy, ora mismo ay lilipat siya ng parlor. 5 hours later, silky soft at straight na ang buhok niya. Sulit 5 oras nang mapawaw si Ben nang makita siya. Nang sumunod na araw, nagpa-facial ito para daw maging bagay uli sila. Ang pushcart, pinupush kaya nga pushcart natatawang sabi ni Elaine kay Ben. Nasa grocery sila. Kanina pa nito hinihila mula sa likuran ang grocery cart na dala nito. Sabado noon at maswerteng nakahabol pa sila bago magsara yon. It was already past 9 o'clock. Wala na silang stock sa bahay dahil nakalimutan nila parehong mag-grocery dahil naging busy sila sa isa't isa. Walang basagan ng treat. Ikaw nga ay nahayaan kitang pumunta sa poetry reading Sinasamahan pa kita, angal nito. Parang batang pinasigsag pa nito ang paghila. Totoo yon. Kaya sila ginabi ay dahil sinamahan siya nito sa isang poetry reading affair. She could appreciate poetry of any kind, but for Ben, it was as annoying as heavy traffic. Still, sumama pa rin ito sa kanya. He just held her hand and was on her best behavior all throughout the affair. He looked like a complete misfit in the crowd of poets, but he looked so adorable, just taking it in his stride. One would never catch a Van Perez in a cheesy event like that, not in a million years, but he did it for her. Actually, he did lots of little but special things like that for every single day. He was pretty awesome. Nung aminin niya rito na siya ang gumawa ng tula sa Freedom Wall noon at para dito yon, saglit itong natigilan. She thought she caught an emotion akin to regret in his eyes. For a while there, but disappeared in an instant. It was replaced by excitement and enthusiasm. Itinanong pa nito kung natatandaan pa niya ang buong linya. Nang tumango siya, nag-request ito ng kopya dahil ipapa-frame daw nito yon. Doon ka na lang sa parking lot. Wait for me there. Sabi nito maya-maya dahil baka abutin sila ng midnight sa grocery dahil sa kakulitan nito. Wag na. Ayaw mo bang may pogi kang assistant? Tumaas, baba pa ang mga kilay nito. At sweet, dugtong nito. Sabay nakaw ng halik sa mga labi niya. Napatingin siya sa paligid. Mabuti na lang at sila lang ang tao sa section na yun ng grocery. Gwapo nga, maharot naman, anya rito. Kumuha siya ng isang pack ng oatmeal at binasa ang nutritional value niyan. Sus, kunwari ka pa. Gusto mo namang hinaharot kita, panulokso nito. Inagaw nito sa kanya ang hawak nito. Ineng, sa library ka magbasa, wika dito. Sinimangutan lang niya ito. Importanteng tingnan ang nutritional value ng mga binibili natin ha. Inilagay nito ang pack sa cart at hinila yon papunta sa counter. Sa bahay ka na rin po mag-homily at baka mapagsarhan na tayo rito. She looked around. Wala na palang 10 customer sa loob. Maliit lang ang grocery kaya kitang-kita niya yon. One woman even caught her eye because, well, she was quite the looker in her stylish red dress and to die for legs. Tila pamilyar din ang mukha nito sa kanya.
Iniisip pa lang niya kung sino ito nang marinig niyang nagsalita si Ben. Apple? Napahinto pa ito sa kanatatayuan. Pakiwari niya ay biglang sumikip ang kinaroroonan nila. Gusto niyang hilahin si Ben para umalis na roon pero mukhang naistatwa na ito sa kinaroroonan. Noon lumingon si Apple at nakita sila. Hula niya ay noon lang nakita uli ang dalawa dahil parang nagulat din si Apple at bahagyang natigilan. Ben walked rather stiffly towards the counter habang hindi pa rin naalis ang tingin sa ex nito. Apple hesitated and smiled awkwardly. She saw longing in her eyes too. She couldn't believe Apple had the gall to smile after what she had done. More so, she couldn't believe Ben was looking at Apple that way. But there she was seeing it all, the reluctant spectator. Hindi alam ni Elaine kung ilang tupa na ang nabilang niya para makatulog. She opened her eyes, only to close them again. She highly suspected that damn sheep kept coming back, even the one she was done counting. Sa halip tuloy na antukin siya ay naiirita lang siya sa kakabilang. Parang joke time lang ang nag-imbento ng pampatulog na iyon. Bumangon siya at tinitigan ang cellphone na nasa tabi niya. Dati, mahuli lang ng ilang minuto sa pag-uwi ay nagte-text na si Ben o kaya itumatawag para abisuhan siya. Nagbago ang lahat nang makita nito si Apple sa grocery. Pagkalabas nila ay parang robot na nag-switch si Ben sa hyper mode. Mas makulit at maharot pa ito kaysa noong bago nila nakita si Apple. Pero dahil kilalang kilala niya ito, alam niyang para sa benefit lang niya yon. Sa mga sumunod na araw ay parang nagsiso ang moods nito. Minsan ay parang normal lang ito, pagkatapos ay bigla na lang itong nananahimik. He also started coming home late. Minsan pa nga ay talagang umaga na ito umuuwi dahil tambak daw ang trabaho. Malakas ang kutob ng isang may bahay na kapag inuumaga na ang mister nila ay malamang na nabababae iyon. Dahil feeling missy siya, halos nakakasiguro na siya na nakikipagkita ito kay Apple. Maya-maya ay bumukas ang pinto at pumasok si Ben. Inuumaga ka yata, bukad niya rito. Galing ka ba kay Apple? She wanted to ask but couldn't. Marami kaming ginawa sa opisina, tugon nito, habang inaalis ang kurbata na nasa kwarto na sila. Ni hindi man lang siya nito hinalikan katulad ng parati nitong ginagawa pagdating. But then, that was one of the things that had changed tremendously. Tumayo siya at kinuha ito ng damit sa closet. Iniabot niya ito dito. Kumain ka na ba? Tanong niya rito. Yeah, ikaw? Gusto niya sabihin na hindi pa siya kumakain dahil hinihintay niya ito pero sa huli ay nagbago ang isip niya. Yup. I have soup for dinner. Alright, why don't you go back to sleep? I'll just take a quick shower and then I'll join you, anito. Saka pumunta na sa banyo. Bigla niyang na-miss ang mga pagkakataon na walang ka-effort ang bawat conversation nila. If she was holding on what they had, she was definitely doing a crappy job of it. It was as hopeless as holding the water in the palm of her hand and watching it slip through her fingers. Aba! Ang bruha biglang nabuhay. Patiling sabi kay Elaine ni Agnes na bisitahin niya ito sa main branch ng coffee shop nitong umaariba na sa pag-asenso. Halatang nagtatampo ito dahil matagal din silang hindi nagkita. Pero alam niyang masaya ito sa pagbisita niya. Lately kasi kay Ben niya ay binubuhos ang lahat ng oras niya. Nagpalipat pa nga siya sa morning schedule para sa gabi ay makasama niya ito. Uuwi si Ben na naroon na siya sa bahay at matyagang naghihintay rito. May nakahandang hindi lang basta dinner, kundi maging mainit na yakap at halik. Yun din ang dahilan kaya nakalimutan na niya ang mga kaibigan niya. Pero ngayon ay may conference si Ben sa Singapore at sa makalawa pa ang balik nito kaya kaysa mainip sa bahay ay naisipan niyang puntahan si Agnes. I'm glad you're okay, anito. Pagkatapos pakipagbeso sa kanya. Sa wakas ay mukhang nakamove on ka na rin sa pinsan kong yun, sabi pa nito. Hindi pa niya nasasabi rito ang relasyon nila ni Ben, kaya ngumiti lang siya. I saw them the other day, you know, sabi nito. Umupo ito sa couch at iminuwestrang umupo rin siya roon. She did. Sino?
Sina Apple at Ken. I heard the wedding was delayed, but I think matutuloy na ngayon. Nito na walang kamalay-malay sa epekto sa kanya na sinabi nito. Parang bigla siyang naubusan ng supply ng oxygen at hindi siya makahinga. I thought the wedding was off. Natawa ito at kinumpas ang isang kamay. Hindi kaya. The wedding was just delayed. Baka nag-cold feet ang bride, pero mukhang tuloy na talaga. I saw them shopping for rings in Singapore. Rings? She sounded like an echo. Yes, sagot nito. Mataman siya ang tinitigan nito. Huwag mo sabihing affected ka pa rin at masasabunutan talaga kita, Elaine. Mabilis at tumayo siya at walang paalam na umalis doon. Para siyang nagpakalunod sa isang dam ng alak dahil hazy ang lahat sa kanya. Hindi niya alam kung paano siya nakabalik sa condo unit niya. The things she had just learned from Agnes were driving her insane. Tumunog ang telepono niya pero hindi na niya yon sinagot. Wala siya sa mood makipag-usap sa kahit kanino. She just wanted to be left alone with her thoughts. Hinayaan niyang voicemail ang tumanggap na lahat ng tawag sa kanya. Maya-maya nga ay minarig na siyang tawag mula roon. Hey, I got your message. I'll be home tomorrow. Anang boses ni Ben. Kapag buwan ay minarinig siyang boses ng babae sa background. I need to go now. See you when I get back. Sabi pa ni Ben, halatang nagmamadali. She just stared at the phone long after the message was recorded. It annoyed her that she had left a message on his voicemail yesterday pero ngayon lang ito nakapag-return call sa kanya. Hindi ka kasi importante dahil hindi ka naman niya mahal. Tuya sa kanya na isang bahagi ng isip niya. Napasubsob siya sa mga palad niya and cried her heart out. Wala nang ibang ginawa si Elaine kundi obserbahan si Ben mula na makabalik ito. Isang linggo rin ang tinagal nito sa Singapore. Isang linggo na halos ikabaliw niya. There were dramatic changes again. Kung dati ay parang siso ang moods nito, ngayon ay iisa na lang. Palagi itong tahimik at tila malalim ang iniisip. Pumuntong hininga siya. Siguro nga ay nagkabalikan na ito at si Apple, pero bakit hindi nito yung sinasabi sa kanya? She propped herself up against the pillows at pinagmasdan si Ben na natutulog sa tabi niya. I didn't make you forget her after all, she smiled bitterly. That night, like many nights before that, she fell asleep staring at Ben, wondering until when he would be staying. Araw-araw gumigising siyang takot na baka magisnan niyang hindi na niya ito katabi. Sa gabi naman, bago siya matulog, hinihiling niya na sana hindi pa yon ang huling gabi nila na magkasama. Pagsabit ng umaga, she prepared his favorite breakfast, omelette, garlic rice, and brewed coffee. Hinihanda rin niya isusuot ito sa pagpasok sa opisina. She did everything perfectly because she had no idea when she would be playing wife for him for the last time. Na makaluto ay inihatid niya ang pagkain nito sa kwarto. Kagigising pa lang nito nang pumasok siya. Breakfast in bed, anunsyo niya. Pilit pinasigla ang tinig. Kahit na surprise ay tila nagustuhan naman ito yon. Never pa kasi niya itong tinalhan ng breakfast sa kwarto. Marami pa siyang mga bagay na hindi nagagawa para rito. But it was too late for that now. Pakiramdam niya ay anumang sandali ay maaari itong mawala sa kanya. Tahimik lang itong kumakain, siya naman ay pinagmamasdan lang ito. Naisip niyang tandaan ang bawat parte ng mukha nito, ang bawat haplos, ang bawat sandali, ang bawat alaala. Gusto kong samahan kang manood ng basketball championship na live habang magko-holding hands tayo. Gusto kong ipagluto ka ng paborito mong pagkain. Gusto kong kulitin mo ako nang walang kumpay. Dito sa bahay, sa grocery, sa trabaho, sa phone, kahit saan. At sa gabi, kapag pagod ka na at maghapong humarap sa tambak na problema sa opisina, gusto kong yakapin ka at sabihin narito lang ako. Alam kong gusto mo rin gawin ang mga bagay na yun, Ben. Yun nga lang, ibang babae ang gusto mong makasama. Something's wrong, Elaine? Tanong nito nang marahil mapansin na titig siya rito. Gusto niyang sabihin ditong alam na niya ang lahat.
Gusto niya makiusap dito na manatili na lang siya sa tabi niya. Gusto niyang sabihin dito na hindi na ito alam kung paano harapin ang buhay nang wala ito sa piling niya. But no voice came out, even the tears didn't come. Inside her, there was just acceptance. No matter how hard it was for what was about to happen. Inilapag nito ang kinakain at pinagbasdan siya. Samot-saring emosyon ang nasa mga mata nito na ayaw niya at natatakot siyang pangalanan. Elaine, alas nito maya-maya. He sighed again, I am leaving. Paul and I. Tumangulang siya dahil hindi niya mapagkakatiwalaan ang boses niya na hindi kagaralgal. Sa kabila ng kinahantungan na relasyon nila, hindi niya magawang sumbatan ito. Hindi nito kasalanan na minahal niya ito ng husto. Lalong hindi nito kasalanang hindi siya nagawang mahalin ito sa loob ng mga panahong magkasama sila. Alam niyang hindi nito gustong saktan siya. Nagkataon lang na may mahal ito at nagkataon din na hindi siya yon. It was a moment when words were simply not important. Niyakap siya nito ng mahigpit. Paulit-ulit ito nagsorry sa kanya, as if hugging her would make the pain go away. Hindi na siya nagsalita dahil baka maiyak lang siya. Magiging mahirap lang ang lahat para sa kanila. She waited outside where he packed his things. It wasn't easy seeing her closet now half empty, or looking at the cupboard above the sink, and not seeing her aftershave, his razor, and his Superman toothbrush. Even the unit seemed bigger and sadder when it was time for him to leave. In no time, he was dragging her suitcase towards the door. She heard the sounds of the door closing, the sound of his fading footsteps, and then she could hear no more. No, siya umiyak ng umiyak because she knew he wasn't just leaving her home. He was leaving her life too. Are you okay, Elaine? Puno ng concern na tanong sa kanya ni Mickey. Nasa coffee shop sila dahil break time. Pumuntong hininga siya. The answer was no, but she didn't want to be overly dramatic. Halos isang buwan na ang nakararaan mula nang umalis si Ben ng condo unit niya, pero feeling niya parang kahapon lang nangyari yon. She still felt like crap. She wanted to be left alone. Napilitan na siyang paunlakan ang paanyaya nito kanina. Iniisod nito ang donut sa kanya. Please, try to eat, Elaine. You look as though you'll faint anytime, komento nito. It was then that someone caught her attention. Kumabog ang dibdib niya na makita si Ben sa coffee shop. Napatingin din ito sa kanya. Mabilis siyang tumayo at hinila si Mickey. Let's go! May panik sa boses na sabi niya kay Mickey. Hindi pa siya handang makaharap si Ben. Pero huli na, nakalapit na si Ben sa kanila. Elaine, anito, bagamat halatang nag-aalangan, ay tila masaya rin itong makita siya. Sumulyap ito kay Mickey, pagkatapos ay muling bumaling sa kanya. Kumusta ka na? Eto, miserable. But she noticed that he looked miserable too, gloomy even. Namayat din ito. He looked like someone who had been kept in the dark for a while, like he was seeing the sun for the first time. Or maybe she was just seeing herself in him. Okay lang, we were just leaving, anya rito. Nagpatiuna na siyang lumabas. Mabilis na sumunod sa kanya si Mickey. She heard Ben call after her. Then Mickey asked her questions, and then she heard someone crying. Noon lang niya na-realize na siya pala yun. Patuloy sa pag-vibrate ang cellphone ni Elaine dahil sa incoming call, pero pinagmamasdan lang niya yun. Si Ben ang caller. It was probably his 20th call for the day. Idagdag pa roon ang walang puknat na pagdating ng text messages mula rito na binubura lang kaagad niya nang hindi binabasa. Para sa kanya, wala na silang dapat pag-usapan pa. Sinusubukan na niyang mag-move on at hindi makakatulong kung i-entertain pa niya ito. Noong nag-ring ang extension line na nasa ibabaw ng table niya sa opisina. Sinagot niya yon para lang matigilan dahil si Ben ang tumatawag. Elaine, at last, I've been trying to reach you pero hindi mo sinasagot.
Bungad agad ni Ben, halatang na-relieve nang marinig ang boses niya. She couldn't believe this guy. Ano ba ang gusto nitong palabasin sa pagtawag-tawag nito sa kanya? Busy ako, she lied. Bakit ka napatawag? Walang kalatoy-latoy na tanong niya. Ilang sandaling hindi ito nagsalita. Wala lang, mangungumusta lang anito. I'm okay. May sasabihin ka pa ba? Madami kasi akong ginagawa. Nilang ka pa niya ng pagkainip ang tinig. Mas matagal na hindi ito nakaimik. Nang muli itong magsalita, bahagyang garalgal ang boses nito. Kumunot ang noo niya pero hindi na niya pinagkaabalhang isipin pa iyon. Wala na, mahina ang boses na sagot nito. Okay, sagot niya at bahagya pa siyang ipinagkanulo ng damdamin niya. Binabaan na niya ito ng telepono. It was for the best. Paulit-ulit na konsolo niya sa kanyang sarili. Walang adik na gumagaling habang patuloy ang supply rito ng droga. Definitely, Ben was like a drug and she was far from recovering from addiction to him. God help her. Thank you. Nakangiting pasasalamat ni Elaine ang pagbuksan siya ni Mickey ng pinto ng kotse. Nagboluntaryo itong ihatid siya sa mall dahil coding siya. Umalis din agad ito dahil may meeting pa raw ito. Husto nakapasok siya ng entrance nang marinig niyang may tumawag sa kanya. Paglingon niya ay nakita niya si Ben. Noon naman, binilisan niya ang paglakad. Hindi siya makapaniwala na nasa mall din ang pinakahuling taong gusto niyang makita. Her imagination had been running wild lately. Madalas na parang nakikita niya ang kotse nito sa kung saan-saan. Minsan pa nga ay nararamdaman niya ang presensya nito in certain places. Like a ghost from the past. But she knew she was just being silly. Napapraning lang siya dahil iniiwasan niya ito. Pero hayun uli ito ngayon at tumatakbo na para maabutan siya. Lalo niyang binilisan ang paglakad pero nahagip na nito ang braso niya. Ano bang kailangan mo? Asik niya dito. I saw you with that American guy. Yung anak ng boss mo, he said, completely ignoring her question. Bakit ka inihatid na lalaking yun? Sumakay siya sa escalator. So? Anong so? Hindi gawain yun ng boss na ihatid ang mga empleyado nila. He was hitting on you. Nanggigigil, sabi nito. Paglabas niya sa escalator, hinarap niya ito. So what if he was hitting on me? Ano ba kita? Galit na belta niya rito. Ano ang karapatan nitong sitahin siya pagkatapos siya nitong itapon na parang basura? Natigilan ito. Hinagod nito ang batok. Tila hindi alam ang sasabihin. At sa tila nahihirapang tinig ay nagsalita. Look, I know it's none of my business. Alam mo naman pala. Bumuntong hinanga siya. Maglakad siya sa parteng walang gaano nagdara ang mga tao at hinarap niya uli ito. She decided to be honest. Hindi ko na itatanong kung bakit ka nandito, Ben. But please, stop doing this. I'm trying to move on. Mamasa ang mga mata niya pero pinigilan niya pumatak ang mga yun. Ben, pakiusap. Huwag mong gawin sa akin ito. All this time, nabuhay ako para sa iyo. Sa iyo umikot ang mundo ko. This time, I want to live for myself. Please, let me go. Then, she walked away. Kanina pa nakikipagtitigan si Ben sa alikabok na nasa ibabaw ng coffee table na nasa harap niya. Hindi yun gaanong nalinis ng maid na kinuha ni Apple mula sa agency. He was there sitting on the sofa. His heart was longing for a certain memory, a certain face. 2 linggo na nakararaan mula nang makiusap si Elaine na tigilan na niya ito. Something died inside him that day. Kung bakit kasi ang tanga-tanga niya, nasa kanya na pinakawalan pa niya. Ben, anang malamyos na tinig ni Apple. Nilingon niya ito. Nakangiting pumasok ito sa study room na kinaroroonan niya. May usapan silang imi-meet ang wedding coordinator pero hindi pa rin siya bihis. Mahigit 1 buwan na niyang kasama si Apple sa bahay pero 1 linggo lang yata siyang naging masaya. Huli na nang ma-realize niya na nagkamali siya ng desisyon iwan si Elaine para bumalik dito. Ben, malilita tayo sa appointment natin, malambing na sabi nito. She looked divine as always but oddly, it didn't appeal to him that much anymore. Lalo itong naging malambing at maasikaso.
Bumabawi sa naging kasalanan nito sa kanya, pero wala siyang maramdamang saya. He was being haunted by Elaine's memories, their memories. It all started one night when he was watching TV. He remembered her and the Oscar Awards, how he had given up the most important game of the season so she could see the gowns worn by celebrities on the red carpet. Then the memories were simply unstoppable. Si Elaine, nung una niya itong nakita, her unruly hair framing her face, she had the loveliest smile. Si Elaine, habang may sakit, natatarantang sumugod siya sa boarding house nito. Pumuslit siya sa loob at nagtago sa likod ng sofa nang dumaan ang kasera nito para makapasok siya sa loob ng kwarto nito at ni Agnes. Hindi siya makauwi hanggat hindi niya nasisiguro na magaling na ito. Si Elaine, habang nasa salon, looking gorgeous with her new hair, sa sobrang takot niya na putaktihin ito ng ibang mga lalaki, nagpagwapo agad siya. He got facial. Si Elaine, pag-uwi nito ng bahay, nakangiti at matyagang naghihintay gaya ng isang ulirang may bahay. Si Elaine, after making love with him, tandang-tanda pa niya kung paano siya nagselos kina Cheng at Alex nung college sila. Wala siyang pakialam kung hindi siya tinuruan ng kabutihang asal na mga magulang niya sa ikinilos niya kay Alex nung kumain sila. Kung paanong hindi siya mapakali at hindi makatulog kapag magkaaway sila ni Elaine. Nagmaneho pa rin siya ng ilang oras para lang makahabol sa birthday nito. Ang daming mga senyales pero hindi agad niya na-realize kung gaano niya ito kamahal noon pa. Bakit pinili niyang isipin noon na mababaw na damdamin lang yun at mawawala rin sa katagalan? Who said love was easy? It was especially hard when you fell for your best friend. Nakipagbalikan siya kay Apple dahil akala niya yun ang tama, na yun ang gusto niya. After all, theirs were his longest relationship. Pero nagkamali siya gaya ng pagkakamali niya nang isiping si Apple ang babaeng para sa kanya. Being with her again felt different, like he was just going through the motions, like he wasn't happy at all. Kay haba ng bawat oras, ang tagal matapos ng bawat araw, sa gabi, nayaw niyang isipin kung gaano kalungkot ang mga gabing yun. And then, he saw Elaine again at that coffee shop and realized how much he missed her. He realized how much she had become a part of him and how hollow he felt because she was not there anymore. His was a lonely world without her love. What crazy things he did just to see her, talk to her, be with her. Alam niyang kasalanan niya dahil ang tanga niya, pero hindi niya mapigilang masaktan ng sobra nang makita niya parang hindi na siya mahalaga rito. He felt threatened too. Paano kung makahanap na ito ng kapalit niya? What if she felt for that American? Walang kulay ang mundo, malungkot ang bawat umaga, lalo na sa gabi kahit panaginip na lang kita nakikita. Elaine, walang sa loob na sambit niya. Nakarinig siya ng pagsinghap. Nang tinaniya kung sino yun, noon lang niya naalaala na naroon pala si Apple. Punong-puno na sakit ang mga mata nito. Alam nito na magitan sa kanila ni Elaine kaya nag-exert ito ng todong effort para makabawi sa kanya. He felt bad that he hurt her. Minahal niya ito na kasi siguro siya roon, pero nakasisiguro rin siya na iba na ang mahal niya ngayon. He looked at her straight in the eye. Sa kabila na naging kasalanan nito sa kanya, naging mabuting nobya ito sa ilang taong relasyon nila. Apple, an hour later, she left the room, crying. He felt guilty but for once, she had to be honest. His future was with Elaine and so was the rest of his lifetime. Nagpapanik na si Ben. He couldn't find Elaine anywhere. After calling off the wedding, pinuntahan agad niya ito. Kung kinakailangan siya lumuhod at magmakaawa, gagawin niya. Tanggapin lang uli siya nito. Kahit parusahan siya nito, hindi siya aangal. Huwag lang siya nitong sabihin na hindi siya mahal dahil ikamamatay niya yon. Pero nang puntahan niya ang condo unit nito, wala na ito roon. Pumunta rin siya sa bahay ng mga ito sa San Gabriel, pero wala rin ito roon. Mukhang wala pa rin idea ang pamilya nito sa nangyari sa kanila. Wala rin siyang nakuha ng impormasyon mula sa mga ito. Ang huling pinuntahan niya ay si Agnes. Alam niyang na kay Elaine ang loyalty ng pinsan niya,
pero gagawin niya ang lahat para lang tulungan siya nito. Then, nito na madatnan siya sa tapat ng pinto ng bahay nito. What has happened to you? He knew he looked like a mess. He immediately explained what happened and begged her to help him find Elaine. Sumimangot ito. Hindi ko alam kung nasaan siya. Last month ko pa siyang huling nakita. Hindi agad siya naniwala pero sinabi nitong hindi raw talaga nito alam kung nasaan ang kaibigan. Natutok niya ang noo. Hindi niya na alam ang gagawin. Pwede siyang umupa ng private investigator pero knowing Elaine, kahit ang pinakamatinik na PI hindi nito mahahanap kung ayaw nitong magpahanap. Namasa ang mga mata niya sa desperasyon. Kasalanan niya ang lahat. Masyado niya itong sinaktan. Pinunasan niya ang mga luhang tumakas mula sa mga mata niya ng sleeves na suot niyang shirt. He could visibly feel the lump in his throat, the sting on his chest, that empty, lonely feeling, and the tears just trickled down his cheeks. Halatang nabaghan ang pinsan niya sa nakikita. Are you crying? Wala pa siyang iniyakang babae ng ganoon, katindi kundi si Elaine lang. He felt every inch like a loser. Muling namasa ang mga mata niya. Dininan niya si Agnes. Mahal ko si Elaine, mahal na mahal. Ang gago ko para hindi agad ma-realize yun, Agnes. Ngayon, hindi ko na siya makita, hindi ko alam ang gagawin ko. Desperadong sabi niya sa basag na boses. Hinagod niya ang buhok. He felt like a lost man. Maya-maya ay pumitik sa hangin si Agnes. I think alam ko na kung paano kita tutulungan.